Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang po ako sa pangalang Myra, isang stay-at-home mom mula dito sa Mandaluyong. Ang totoo po, ayoko sanang sumulat sa inyo. Nakakahiya po kasi itong sulat ko. Pero yun din po ang dahilan kung bakit matapos kong pag-isipan ng maraming beses, napagdesisyonan kong sumulat na din. Dahil nakakahiya po itong issue ko, wala po akong mapagsabihan. Hindi ko naman po ma-share kahit sa pamilya ko at malalapit na kaibigan. Ganito po kasi. Simula pa lang alam ko naman na physical ang love language ng asawa ko. Yung tipong gusto gabi-gabi. Uy. Madalas, hindi lang isang beses, kung ilan ang kaya niya sa magdamag. Dahil sa sobrang sipag, kakasal pa lang namin, buntis ako kaagad. Delikado po ang naging pagbubuntis ko. Napilitan po akong mag-cesarean delivery sa panganay namin para masiguradong maging maayos ang panganak ko. Ang problema ko po ay ito. 2 buwan pa lang anak namin pero yung asawa ko, Gina naman. Ang gusto, umaatikabong bakbaka na naman ulit pagsapit ng dilim. Hindi ko pa po feel kasi parang hindi pa ako nakaka-recover sa panganganak. Breastfeeding pa din po ako kasi. Madalas niya po akong pinipilit pero minsan tumatanggi po ako. Kaso kapag hindi ko po napagbibigyan, nagiging mainitin ang ulo niya. Pinagsisimulan po ng away talaga. Kaya nitong mga huling araw, ang ginawa ko na lang, pumapayag na lang po ako kahit ayoko. Nakakaramdam din po ako ng guilt kapag umaayaw ako dahil parang mali din. Parang hindi din naman tama, hindi ko siya pagbigyan sa gusto niya dahil asawa ko naman. Alam ko naman po na obligasyon ko din yon bilang asawa. Nicole and Diego, gulong-gulo po ako sa sitwasyon ko ngayon. Ano po kaya ang mabuti kong gawin para parehas naman kaming maging masaya? Yun po sana ang goal ko. Salamat po sa inyong payo, ang inyong tagapakinig. Myra. Grabe naman tong yung asawa ni Myra. Oo, na umaatikabo. Mahilig sa derby. Correct. Laging 5-cock derby. Correct. Sabi ng mga ibang matagal nang hindi nakakatikim, sabi ng iba, sana all. Ito lang yung kung may mga nagsasabi ng yung nakapakinig ngayon, tas merong nakikinig ngayon at sinasabi niya ay sana all. Ganun talaga, no? You can't have it all eh. Yes, oh. Ganun lang talaga yon. Lahat ng tao ay merong kanya-kanyang lakas at kanya-kanyang kahinaan. So hindi ka pwedeng laging magbase ng kainggitan sa blessings ng ibang tao kasi sa totoo lang, 'di ba, may sarili ka ring blessings na kinainggitan. Si Myra naiinggit naman siya dun sa mga walang ganap. Sana all walang ganap, sana 'di ba? May pahinga. Sana all hindi parang derby. Yan na makaupo na diba? maayos eh. Feeling ko dito kay Myra na sobrang lagi. Nako, ang hirap na kapag tumatawa, umaatching, na kagad yan. May sumisirit. Nakakaloka. O paano nga ba? I mean, ang tanong na express mo na ba to sa kanya na, 'di ba? Kasi lagi kaming babalik doon ni Jegs eh. Na-express mo na ba tong nararamdaman mo sa kanya or umuoo ka na lang kasi natatakot kang baka sa iba gawin o kaya natatakot ka sa pagtatampo, ganyan. Pero hindi ba nakakatampo din kasi ikaw din mismo yung katawan mo hindi pa handa. Sa totoo lang. Well, una-una ako personally humahanga ako kay Myra kasi talagang
ano yan sabihin natin biblical talaga, yung pasakop sa asawa. Correct. Yan talaga. Oo. Yan talaga siya talaga yung isa sa mga halimbawa Oo. ng talagang tunay na nagpapasakop kahit na nahihirapan na, di And ba? I'm sure na ibibless ka. Pero, biblically speaking din, ang na kinakailangan mo magpasakop, pero may occasion din talaga na dapat pagkasunduan ninyo. Dapat nire-respeto din ng asawa mo Correct, yan. Sinasabi diba? mo rin dapat sa kanya. Baka hindi ka mo sinasabi. Oo ka lang ng napipilitan. Di ba Oo. tingnan mo yan yung sinabi mo, napipilitan na lang, ganyan, nagigilty kapag hindi na pagbibigyan. And yung napipilitan at nagigilty, these are not positive feelings Negative siya. Correct. So, ibig sabihin, yung ganyan na sinishare ninyo mag-asawa, ano na siya, hindi na siya gift. Dapat with consent Oo, siya correct. Oo. Yung consent mo medyo lang. Oo, pareho nyong nai-enjoy. Hindi lang yung isa. Asawa mo, Oo. kundi dapat pati ikaw. Ayan. Dapat klaro lang din sa kanya na nagbabago din ang katawan kamo ng babae. Correct. Hindi ito katulad ng mga dalagat binata pa kayo kung may kayo na okay lang, 'di ba? Pag nagkakaanak na talaga, may mga changes na talaga yan 'di ba? O di kaya magtabi ka ng yelo bago kayo matulog. O di na bang kaya pwede? Isang balde. Balde na, Jex. O bakit may balde ka ng yelo dyan? Di ba kung minute kami? Para may masmasan ka. Oo. Buhusan muna kita ng isang bucket o isang balde kung matindi Ayan. talaga yung init, di ba? So again, sa mga kabisyo po natin yung mga ganito po, normal po na ginagawa ng mag-asawa. Pero dapat with consent pa Correct, rin po. 'di ba? Dapat it's also important for you to set healthy boundaries. While tama, nagpapasakop ka, gusto mo siya talagang pagbigyan, 'di ba? Yung mga ganyan, kailangan yung sinasabi kong healthy, parang feeling ko hindi na siya masyadong healthy for you, especially kung bagong panganak ka tas breastfeeding ka Napaka-uncomfortable. Isipin mo kung halimbawa breastfeeding ka tas may mga pinagdadaanan kasi ang dibdib ng isang babae pag breastfeeding na hindi na siya komportable. Baka nakikiagaw pa yung tatay. Kaya nga hindi sa'yo yan. Although, Para sa bata yan. although ang pwede namang magandang feeling ko effect nun kasi sa breastfeeding it's a law of supply and demand. So kapag habang may nagde-demand, laging maraming supply. Ayan. Yun naman yung nakikita ko lang na positibo dyan. Pero huwag ka na makiagaw, Fred. Pero una talaga ako umahanga ako dito mama kay Myra kasi una talagang pasakop at the same time naiintindihan niya na pangangailangan ng asawa niya Correct, yun. Pero diba? dapat din ipaintindi mo rin din sa asawa mo na kailangan mo rin din ng pahinga. Oo, na di ba? Nakakaaliw lang na nakakatawa na I'm sure hirap ka rin naman talaga sa sitwasyon na to, Myra. Pero nakakaaliw lang na yung iba, sana all marami. Di ba? Ito naman si Myra, sana all may pahinga. Di ba? You can't have it all, kabisyo. Ganyan talaga. Kanya-kanyang issues, kanya-kanyang problema, kanya-kanya nang haharapin. Ganyan. O basta, ang importante set the boundaries. Express mo talaga sa kanya, hindi na komportable yung katawan mo. Plus, yung Correct. what if hindi kayo nagpa-practice ng tamang calendar method o kung ano man. Tapos mabuntis ka ulit, tapos hindi ka pa handa. Di ba? Tapos cesarean pa. Pag cesarean, parang may specific number of years Correct. yata. Baka yung mga tahi. Kaya nga, nakabuka pa sa mukha mo. yung tahi. Yung tahihan, hindi pa magaling. Maawa ka, tumigil ka. Pero dapat Diba? pinag-uusapan nyo talaga. Oo, correct. Oo. Baka kasi hindi niya napag-uusapan kasi bagong kasal. So baka yun, siguro parang hindi pa na-establish ang communication. Yes, Talagang hindi pa masyado ganun ka-intimate correct yung Hindi talaga it really takes time. Oo, kasi kagaya nga ang intro niya pa lang kanina, parang Ano sabi nakakahiya. Oo, Hindi niya mabanggit sa pamilya niya. Correct. 'Di ba? So, hindi kasi nakakahiya talaga. Parang paano sasabihin sa mama mo, 'di ba? Oo. Ma, yung sugat ko hindi gumagaling. Bakit anak? Kasabay ng pagbuka. Ayaw pagbuka ng mga sugat. Nagigets natin na parang hindi talaga siya madaling i-share, especially to other people. So, and it's good na i-share mo naman din sa amin kung makakatulong no? So, yun lang din naman yung sasabihin namin sa'yo, 'di ba? Mag-usap kayo para makapag-set ng healthy na boundaries, 'di ba? At kailangan din maging klaro sa kanya, sa mister mo na hindi porke nag-no ako, ibig sabihin maghahanap ka sa ibang tao, ha? Tama. Kailangan dahil kasama sa pagmamahal yung respeto na kailangan
kailangan mo rin magpahinga, Correct. 'di ba? Na-imagine ko kung 2 months pa lang, Jigs, tapos depende sa anak mo kung yung baby mo call center agent o kaya security guard na night shift. Oo. Isipin mo gabi yan gising. Wala ka talagang pahinga, pagod na pagod yung katawan mo, ramdam ko. Tama, Kasi oo. nakakapagod siya yung mga tapos nagpapa-breastfeed, nakakapagod siya, talaga siya, nakaka-haggard ng katawan. Tama. Kasi na-haggard pa ng gusto ng pera. Kailangan mo sabihin, girl, kasi baka maubos ka. Dapat pinag-uusapan talaga, pinaka-importante, yung Oo. communication ninyo. Dapat as early as now, ma-work out nyo na. Correct. At ganun din naman para dun sa mga walang-walang ganap, 'di ba? Na naghahanap ng ganap na Oo. nasasabihin nila nahihiya din silang sabihin sa ibang tao na ay wala na kaming ganap, 'di ba? Hindi naman Oo. masosolve nung sinabihan mo yan eh. Oo, tapos- ang makakasolve din yung asawa mo eh. Tapos, kahit ikaw yung babae, pwede ka naman ikaw mag-umpisa eh. Ikaw mag-start Mag-initiate. Oo. At walang masama doon. Mag-asawa naman kayo, Yes, di ba? oo. Lagi natin tatandaan, naghahangad tayong lahat ng equality Tama. between men and women. Oo. O, di ba? So, okay lang mauna ka, girl. Yan. At yun din, katulad yan, kung hindi mo pa nako-communicate sa kanya na parang feeling mo kulang na kulang, sabihin mo din sa kanya. Tama. Di ba? Kung hindi mo masabi, di iparamdam mo. Oo. Di ba? Yung mga ganon. Hi, Myra. Kaya mo yan. Ayan. Kailangan sabihin lang talaga sa mister at saka kailangan yung isang balde ng ice. Correct, oh. Mayat-maya. Oo. Kasi pag hindi mo sinabi yan, Myra, na ganon, tapos parang mararamdaman ng mister mo na parang wala kang gana, iniisip niya parang Ayaw mo, ayaw or- mo. Which ayaw mo. Parang, Oo. Pero baka hindi niya maintindihan kung Oo. anong dahilan kung bakit ayaw mo. Oo, so, kasi hindi niya alam na pagod ka lang talaga, wala ka sa mood. Tama, di ba? Especially kung bago kayong mag-asawa Correct. talaga. Hindi pa naiintindihan din ng lalaki, kaya as early as now, dapat Sabihin mo. Oo, sabihin. At saka, alam mo, Myra, kailangan maintindihan ninyo mag-asawa na ang intimacy ay hindi lang kamo, gets mo na yun yung kanyang love language ever since. So, nakilala mo siya, alam mo na kagad na ganun. Pero, hindi laging ang intimacy ay physical. Aha. Merong pong intimacy na emotional, merong pong mental, may intellectual na Ayan. intimacy yung kaya sila talagang meron akong kaibigan na ganyan, Jex, na talagang G na G siya sa jowa niya kasi ang tali-talino talaga na kapag ka nagkikita sila, wala sila bang ibang ginawa kundi mag-usap, talagang balitaktakan ng kung ano-anong mga topics, ganun. Tapos kaya nilang magdamagan. Oo. Dahil dun sa kanilang intellectual na intimacy. Tama. 'Di ba? Ganon. Tsaka, again, you cannot give what you don't have. Ayaw namin, Myra, na dumating yung panahon na mauubos ka na. Yes, oo. Kasi, Totoo. wala na. latang-lata ka na Parang physically. naaawa ka na sa sarili Oo, mo. tapos emotionally, hindi na to tama para Yes, sa'yo. oo. Habang hindi pa Tapos, umaabot doon. iba na yung paningin mo sa asawa mo na inaabuso ka na. Correct. Ayan. Oo, aabot na kasi doon. ganun eh. Sa ngayon hindi pa di ba? Ang nafe-feel niya pala lahat nagigilty siya pag hindi na pagbibigyan, nakakalungkot naman kapag nakakaawa naman. May nandun ka pa eh. Oo. Ayaw nating umabot dun sa point na yun, tama ka, Jigs. You feel abused. Mhm. So yun, kasi again ang rape pa rin din po nangyayari pa rin kahit sa Within marriage the life, context of marriage. Oo. Totoo. Lalo na pag pinuwersa ka ng asawa mo na hindi ka. Kasi again, dapat kasi may consent eh. Correct. May consent eh. O, tsaka basta sabihin mo, explain mo sa kanya, hindi na ganun. Oo. Hindi na tayo katulad nung dati. Meron na tayong Oo. may nagbago yung katawan ko, mas pagod na siya ng Ayan. usual. Kailangan niyang mag-recover, lalo na yung mga cesarean. Oo. Talagang warning yan ng mga OB sa Ayan. kanila na mag-iingat kasi may recovery period. At iba-iba pa ang recovery. May mga iba na mabilis maghilom ang Oo. sugat. May mga iba na hindi. Oh, Ayan, gusto mo pwede yun? mo sabihin Magka-problema sa kanya, kayo? sa kwentuhan na lang natin gawin. Oo, di ba pwede? Bulong-bulungan. Ano ba mga ibang mga paraan? Di ba mapag-uusapan nyo yan? Pinag-uusapan O di dapat. naman kaya kung di mo carry, ang pwede magsabi nito, medical practitioner. Ayan, Hindi ko sure. Hindi na, yung pwede magsabi yung at least dun sa part na kailangan maghilom yung sugat. Kasi kung mayat-mayat G na G at malaki ang possibility na mabuntis ka ulit. Siyempre blessing naman yun. Kaya lang yung katawan mo, papaano? Yes. Paano ko halimbawa, sabi mo sa kanya, paano ko ma-put at risk na yung buhay ko? Yan, oo.
'Diba? Dahil dito sa ginagawa natin. Mhm. Mahal Baka- kita pero may mga limitasyon. Possibly din, baka kinakailangan din ng medical intervention kasi parang hindi normal yung ginagawa ng asawa Asawa mo. na Gina G. May mga gano'n na talagang Baka. sobra eh. Oo. Nasobrahan. Paano eh. kaya? Hindi Ano tama. medical intervention dun? May Eh, antibiotic na titirahin. Hindi, tuturukan yung asawa niya pag para makatulog. Para kumalma. Diba? Masyado mataas yung testosterone level Correct. niya. Oo, baka ganun. Baka may paraan para medyo babaan ng kaunti. Oo. I-normalize. Baka Oo, baka may mga vitamins na correct, pwedeng inumin diba? para Oo. kumalma. Sabi ng mga ibang mga lalaki, sana all pampakalma. Ang binibiling mga vitamins. Oo. Kasi may mga iba, alam na this yung mga tinitirang mga vitamins, mga pampaano, di ba? Oo. Kaya importante yung communication. Dapat malaman mo rin din, alamin mo rin, baka nahihilig sa kakapanood ng mga kung ano-ano yung asawa mo. Ayan din. Kasi kung minsan, sa Oo. kakapanood niyan, na parang ipapractice sa'yo yung Correct. napapanood dahil uminit siya sa napanood niya. Pag-uwi niya, sa'yo ang ano, Oo. yan, baka may ganun hindi din. namin sabi ganun ng Oo, asawa hindi. mo. Kami lang nag-speculate lang kasi Oo. tingnan mo, ang dami na namin nag-medical professional na kami na mataas ang kanyang testosterone level. May mga ganun na kaming mga eklabo, di ba? Oo, i-check mo rin din kung may lahing rabbit ba Oo, yung asawa correct. mo. Tao ba o rabbit yung pinakasala ko? Di ba? Para kung man kailangang gamutin ng pagiging ng eksperto, di ba, tagalin yung rabbit sa kanyang sistema. Hoy, Myra, hindi kami natatawa. Natatawa lang kami hindi kami sure kung rabbit o lalaking human being yun na pangasawa mo. O, Pero diba? again, key is yung communication. Communication. And siguro kung titingnan mo lang sa ibang POV, may mga tao na kainggit-inggit ka para sa iba, 'di ba? Yun lang, wala lang pampasaya lang. Pero again, because this is something na isinangguni mo pa, 'di ba? Na pwedeng itakil sa buong Pilipinas at mapag-usapan. Hindi ibig sabihin big thing na talaga ito. Yeah. 'Di ba? And it's so sad kung hindi mo ito ma-share sa mga people close to you. Especially to your husband. Siya naman. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!